Isang matandang lalaki ang aming natagpuan dito sa Cabalinadan, Goa, Camarines Sur. Siya si Tatay Waning. Isa siyang bulag at mag-isang naninirahan dito sa kanyang tahanan. Bagamat bulag, pero meron siyang kakayahan na hindi natin kayang gawin, tulad na lamang ng kariton na ito. Dahil mag-isa lang siya sa kanyang bahay, tanging gitara lang ang kanyang libangan. Ito ang bahay ni Tatay Waning. Pinagtagpi-tagping kahoy, dahon ng niyog at kung ano-ano pa. Paano kayo makakaano niyan? Paano? Memorize niyo yung ano? Daanan? Maputik. Po, isang mapagpalang araw sa ating lahat. So ngayon, muli naming binalikan si Tatay Waning. So andyan po siya. Si Tatay Waning po, and nakita natin. Bulag po siya na sulo lang sa kanyang buhay. So deserve niya din ng tulong. Kaya ito, may dala kaming bigas at groceries para sa kanya. Wow! Tara, samahan nyo kaming makipagkwentuhan at alamin yung buhay ni Tatay Waning. Putik. Tayo po si Bay Waning. Yan, ito yung bahay ni Tatay Waning. Ay, susi mo. Ay, bukas pa. Bukas. Tayo, magandang umaga po. Tranquilo naman ang buta. Ipasok muna natin itong dala natin. Ay! Tay, kumusta ka, Tay? Kumusta po? Yan, medyo magsisigawan tayo dito, guys, no, dahil medyo mahina yung pandinig ni Tatay Waning. Nag-almusal ka na, Tay? Ayun. Ano pong inalmusal nyo? Kape? Kape sana? Kape lang? Oo. Aga niyo yata nagsaing na. Aga kayo nagsaing? Oh.
Yan, ito yung buhay ni Tatay Waning. So, ito yung bahay niya. Ito yung pader na to. Ano to? Dating bahay. So, parang ano lang siya dito. Ano yan? Naki-extension lang. Ito din yung labas niya. Tay, ilang taon na po kayo, Tay? Ilang taon na po kayo? Mag-55 na ko ngayon. 55? Ngayon December 24. Oh, pagpapasko na. O, tama-tama. Baka may makapanood ditong gusto kayong bigyan ng cake. Na, gusto niyo ng cake, Tay? Gusto niyo po ng cake? Oo. Eh, sa birthday niyo, baka may makarinig dito. Mabigyan kayo ng cake. Tay, may mga gitara kayo dito. Magaling po ba kayo kumanta? Ayan. Hindi po. Ay, hindi. Pwede niyo po ba kami sampulan? Sampulan niyo po kami. Nang? Kanta. Kanta. Kaso, wala. Pag nakatagay ako, kumakanta ko. Wala pa din. Kailangan pa pala tumagay bago kumanta. Nakatagay ako kanta. Pero kung walang tagay, hindi. Parang wala sa kondisyon. Sampulan niyo kami, Tay. Kung paano kayo kumanta. Ayan, sasampulan tayo ni Tatay Waning. Hindi na nakakadoon. Hindi Hindi na Wala na, hindi na. ito na. Ah, kaya pala, straight na yung ano, hindi na nababaluktot. Ito na lang tatlo, nagagamit ko. Pero magaling. Aray ko. Bakit po? Tanggal talaga. Ano yung alay na? Oo. Dapat tayo may kasamang kanta. May kasamang kanta. Oo nga eh. Nasa talaga nawala sa kaya. Wala sa kondisyon. Paano ang puso ko? Wala ka. Mahirap talaga pag hindi nagkatagayin tayo. Wala sa kondisyon. Yan ang Dimot ko na. Ba't dalawa tayong gitara mo? Ah, Kanino galing tong isa? Itong hawak mo? galing ito kay Jeremy. Yung anak ni Mayida. Dala niyo pag-uwi dito. Galing ng Batangas. Ah, binigay sa inyo. Oo. Ito namang isa. At yung isa, galing naman kay Kagawa. Yung asawa ni Kagawa Daida. Ah, Yung Baitsol, binigay naman dito sa akin. so ito lang talaga yung libangan mo dito, no? Kaso- Gitara. Yung dulit yung ano, pambata yun eh. Oo, maliit na. Oh, maliit lang. Kaya lang malilit yung ano, yung madidiinan niya. Eh, magaling siya si tatay mag-gitara. Kaso nga lang hindi niya na ididiin tong ano kasi hindi na babalok to. Kaya, Anong nangyari dito, tay?
Anong nangyari dito? Ba't parang may... Nangyari niya, Oh, nataga dito ho. Pag ano ko ng kawayan. hindi na bumalik sa dati. Gumaling na siya, ikinain pa ng pusa. Ano po? Pusa. Kinagat ng pusa? Dubli-dubli na yan, oh. Hindi niyo po pinagamot yan? Pinagamot ko. Ah, Dito kaya kung huli na, magana siya. Sa, dito lang kayo tayo natutulog? ah, Dito lang kayo natutulog? Hindi kayo nahulog dito? Ito lang yung higaan niyo. Talagang saktong-sakto lang siya. Tapos ito din yung kanyang banig, sako. pero ipit, pero hindi na siya ano. Hindi na napaplat na. Ganito na lang, oh. Bakit po may Hindi ganito? May plastiko tapos ano to, kawayan. Bakit po may ganito tay? Ito, ba't po may ganyan? Binigyan ko nito Para saan po yan? para magkaroon ng balik niya. Ah, para yung tunog bagay para yan. Oh. Binigyan ko. Itong bahay mo tay, sinong gumawa nito? Alin, Itong bahay niyo po? ako. Ikaw lang? Oo. Mag-isa? Oo. Isa. Hirap nga kung ginagawa dyan. Ako lalagyan. Hindi ko pa nalalagyan ng ato. Ikaw din yung naghahanap ng panggatong mo? Ah. Ikaw din yung naghahanap ng panggatong mo? Oo. Tamo naman si tatay yung gumagawa ng paraan para makapagluto. Eh, yung iba, ang dami-dami. Wala pang panggatong. Ano? Tapos tingnan yung ginagawa niya. Dahil yung ano, itong ano, pinto, ikaw yung gumawa. Oo. Oh, tamo? Parang normal lang si tatay, no? Saan niyo pong lupa ito, tay? Ah. Lupa niyo po ito? Alin? Itong tinatayo ng bahay niyo? Oo. Lupa mo? Oo. Ah. Dito. Hindi kayo paalisin dito? Sa pamahalaan ito. Sa gobyerno? Dating kamarin. Ah. Ito na, yun tinatago na kamarin dati. Tama na tay, pawis na pawis ka na. Sabit muna natin dito. Tay, may dala kami ditong ano, konsumo mo. Oh. Ito meron kang kape. Kape, may noodles dito, tapos may ano, sardinas. Tapos yun may mga ulam, may biskwit din. Para pag nagutom ka, mayroon kang mabubunot, madudukot. Ito din may kalahating sako ng bigas dito tay. Ito. Ito po, kalahating sako ng bigas. Ano po? Bigas. Opo. Saan natin tayo pwedeng ilagay? Oo. Saan natin pwedeng ilagay na? Ito. Aso nilalagay muna tayo ng ano ng bigas ito. Itong timba. Ay wala laman. Alisin natin dito tayo yung bigas mo kasi hindi ka makakatulog dito. Saan natin ito ilagay tayo? Ha? Saan natin ito ilagay tayo? Sa taas? Sa taas. Ay, hindi pwede ito dito tayo. Baka maputol tong alambre na ano. Walang mapaglagyan. Gawin mo na lang kaya tayo unan. Ha? Gawin mo na lang unan. Una. Oh. Dito. Ako ba ako pagkain? Wala tayong mapaglagyan nito. Dito sa ilalim, mas lalong hindi pwede ito. Mababasa. Sa taas naman, yung kawad, masyadong maliit, baka bumagsak. Dito, mas lalong hindi pwede. Diyan o, tingin nga, may malagyan dyan ng bigas. Bababasa din.
Dito lang muna, dito lang muna to tayo ha. Pansamantala. Ito pwede natin tong itaas para hindi ka ano dito. Sikip ng bahay ni tatay. Ano yan nga? Wala kang buyo. Tabako lang, tsaka ano yan, puti. Bunga. Ito talaga yung libangan ng mga matatanda dito. Oh, dahil mo tayo kayamanan dito ah. Nahulog. Ano po? Radyo sana ako rito, di ba? Asa na po? Kaso nasunog. Pero sa kuryente. May kurente ka dito, tay? Nakikichat lang ako. Ah, nakikicharge. Nakikichat lang. Kaso nasunog sa kuryente. Ang problema nito, hindi ko mapaayos mo. Hindi, wala na. Gusto mo tayo ng radyo? Gusto mo ng radyo? O, ipibili kita ng radyo sa sunod na. Oo. Anong gusto mo, malaki o maliit? Malaki. Malaki? O maliit lang yung bibigay ko sa iyo. Yung radyo ko dito. Oh, Yung ganito lang kanina. nauntog. Sige po, Nasunog na kasi ito eh. nung chinards. Richard, ito. Ganito lang. Yan, pupunta tayo kay Inyang, maghihingi tayo ng ano, Laki-laki dyan. Gusto mo. ng ganito kaliit. Nasunog na kasi. Laki-lakihan na natin tayo para ano, medyo malakas-lakas yung tunog. Eh, pero yung ano, Richard. Ano ginagawa mo tayo? Ano pina-place mo yung ano, bunga? Ah, Pina-place mo yung bunga? oo, hindi ko na nakakagat ito. Eh paano yung kalawang yan? Ah, Yung kalawang ng plies? wala pa. Ano pa ito? Wala ko na anong bunga, hindi na kaya naliitin ito. Hindi yan masarap kasi walang buyo. Wala. Meron dyan tinuturo yung pamangkin ko. Nasa tabog daw. Ay, nasa langaton. Ay, huwag ka doon. Makata yun. Meron dyan. Ay, babalik ko na yung radyo mo tayo. Pagbalik namin, bibilihan kita ng radyo ha. Oo. May nakita ko dito tayo na ginawa mo. Ano yun? Ano ba yung purpose mo nito? Ba't ginawa mo tong ano? Ito, may ginawa siya dito. Pang ano to tayo? Tayo, pang ano ito? Ah, Pang ano yung ginawa mo na to? kinakargahan ko ito ng tubig. Ikaw yung nag-iigib? Saan? Diyan, ba, ano, malayo. Mga 200 meter ang lalakarin. 200 meter? Mas palalim. Kinakargahan ko yun. O, paano yan? Wala kang tubig? Hinihila mo lang to. Ah, Dapat sa inyo may kalabaw. tao lang. Pag malaki, kalabaw na. Ngayon lang yun, tao lang hinihilang yan. Ikaw tayo yung gumawa nito? Oo. Ang galing ah. Ang ginawa niya tong ano para ay igiba ng tubig. Ang laking ginhawa nga naman talaga ito eh, kaysa magbit-bit ka. Oh. Yung iba tinali na lang. Tapos dito naman may ginagawa ulit si tatay na ano, panibago niyang bahay. Wow. Ano tong ginagawa mo tayo dito? Panibago mong bahay? Panibago, yung labi ko nga, ginagawa ko yung labi. Bakit dito sa dati? Kapag may pumupunta ka ako rito, yung meron silang maupuan. Ah, iniisip din ni tatay yung yung gustong pupunta dito. Ah, ito ano lang, parang balkon mo lang. Oh, kailan pa to? Ba't di matapos-tapos tayo? Ah, Di pa natatapos. wala pa. Paulan, di ako makakuha ng dahon ng nyug. Nakakulang yung kawayan kong isa, kulang sa gitna. Kulang pa. Ayos. Pagpunta nyo rito, ayos na yan. Anong kulang mo dito tayo sa ano? Sa baka mo. Ayun.
Ano yung pambubong mo dito, tay? Ha? Ano pangbubong mo dito? Ang dahon ng nyug. Dahon ng nyog. Tapos, Gaya nito ha. hindi ba ito tinutuluan? Ha? Hindi tinutuluan? Bibigyan kita tayo ng katulong dito tayo paggawa mo nitong balkon mo. Ha? Bibigyan kita ng katulong para mas madali matapos. O, pwede. Gusto mo? Oo. Ano yung kulang dito? Pako. Pako. Yung pa. Yung unay medyo lang. Ano na. Wala yung medyang pako. Tapos ano pa? Ay, sa sunod na pagpunta namin dito, magdadala ko ng gagawa dito, no? Baka mas mabilis. Oh, tulad sila ate, nakatayo lang, oh. May pinapabili ko sa mga pamangkin. Nakaupo lang din sa semento. Sa sunod pa pagpunta nila dito na sila nakaupo. Wala pa tong pako, tay? Tinalian lang, walang mga pako. Kasi pagbalik namin dito, magdadala kami ng pako tapos ano yan, radyo? Ano pa? Oo, yun. Ano pa, tay? Wala pa. Yung water jug sana. Yung malaki. Water jug na malaki. Tapos ano pa? Ayoko na lang kung ano yung gusto yung Yung igiban. Meron kang kawali dyan. kawali. Nagluluto ka ng ulam? Oo. Anong pinaglulutuan mo? Parang wala yata akong nakitang kawali. Wala akong kawali. Yung kasurula lang na malaki. Yan, tignan nga natin kung ano yung pwede niyang plato, baso, igiban ng tubig na malaki. Andiyan kayo nagluluto? Sila nga pinagluluto ko. So, walang tubig si tatay, so kailangan niya mag-igib. Kaya ilalabas natin tong ano, kanyang igiban. Yan, tignan natin kung paano si tatay mag-igib. Buti pa si tatay, naisip yung ganito. Ayun po. Parang may alulod. Nagbubuhos. Saan yung malapit eh? Dito. Yan, kailangan nga ni tatay na malaking ano. Tay, ito po. Yung malaking igiban. Yan. Ito lang po. Walang kapamilya si tatay? Wala siyang kapatid, kamag-anak? Meron. Yung dyan sa kabila. May kapatid siya na sa ano, sentrong buong mga kapamilya yan dyan. So, ano, hinira siya ng talon kasi siya siya. Ah. Napumupunta sa nandun pag may mga kayang paste, fiesta, yan. So, paano yung pagkain ni tatay? Saan siya kumukuha? Binibigyan yan nga pag pumupunta niya sa akin, binibigyan. Pag wala, lumubos sa Tante Eda. Ayan, so medyo matagal-tagal ni tatay uubusin yung kalahating sakong bigas. Namiss ako kay tatay kasi paano niya naisipan na gumawa nito? Napili niya na bitbitin. Pinapasok pa to ng ano? Ng mga bata? Yan, nilalak niya yung mga pinto kasi pinapasok daw ng mga bata yung bahay niya. Gumagawa nga ko ng duyan. Alam mo yung duyan? Opo. Gumagawa ko ito. Ah. So siya pala yung gumagawa nitong lubid na to ah. Ano na? Kabulbul na. Paano na to? Kaya ano tayo? Oops.
Ano, saan mo mas komportabling mag-igib? Ah, Diyan sa malapit? Sa malayo? wala ko mga igiban sa malapit. Ito tayo, putulin ko na lang to. Kasi nakatali lang naman. Na. Tulin, tanggalin mo na dyan, katali. Eh, sasamahan natin si Tatay Waning mag-igib ng tubig. Oh, paano kayo makakaano niyan? Ha? Paano? Memorize niyo yung ano? Daanan? Putik yung daanan dyan. Maputik. Yan, sasamahan natin si tatay mag-igib ng tubig. Ayan, tutulungan natin siya.